Bayan! Bagal ng internet. Tainis. Ayan, loading ng loading. Kasi dami kasi na ako eh. Pinamimigay kasi yung password ng wifi ng mama ko eh. Bayan? Paano kaya to? Oy! Kamusta? Balita akong bagal ng internet nyo. Balita akong marami daw nakiki-wifi. Oo eh. Maraming may alam ng password ng internet ng wifi nyo. Oo eh. Pues, merong solusyon dyan. Tanggalin nyo yung mga nakiki-wifi. Hindi. Ganon. Hindi. Meron ako sa inyo ituturo na isang malupit na wala pang nakakaalam. Ako lang. Ewan ko kung merong iba, pero konti pa lang yung nakakaalam nito. Kung paano mapapabilis yung internet connection nyo kahit marami nakakonect. Paano ba yan, Kuya? Ano? Nasubukan malaman? Ano? Galante tayo, mabait tayo. Papamahagi ko na sa inyo. Pero bago ko pamahagi yan, syempre, huwag mo kalimutan, click yung subscribe button. Tapos na, Kuya. Ano? Ready ka na ba? Ready ka na ba? Talaga, ready ka na? O sige, simulan natin. Let's go! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 nandito na tayo sa ating phone. Yan. So, ang gagawin nyo lang, punta kayo sa settings. Yan. Tapos, hanapin nyo yung yan. Maganda, applicable to sa mga Android phone. Yan. So, punta kayo sa more settings. Yan, sa about phone. Yan. So, hanapin nyo dyan yung software version. So, i-click nyo lang yan. Click nyo lang yan. Click nyo lang. Tapos, may lalabas na parang na-open mo yung developer. So, parang na-unlock mo siya. So, pag na-unlock mo siya, ganito siya. So, back mo lang. May makikita kang developer option. Yan. Tapos, sa developer option, i-open mo lang siya. Yan. So, yan. Development settings sa chuchuchu. Okay mo lang yan. Tapos, hanapin mo dito yung aggressive Wi-Fi to cellular handover. Yan. So, kapag in-open mo yan, makikita mo itong yellow sa taas. Ibig sabihin kasi ng aggressive Wi-Fi cellular, aggressive siya. So, ibig sabihin, siya yung kumukuha ng Wi-Fi connection. Baga yung Wi-Fi. Aggressive na aggressive. Siya yung parang akin to, sa akin lang tong connection nyo, parang ganon yung mangyayari. So, hindi ko alam kung sa mga iOS may ganito, pero sa mga smartphone or Android phone, compatible siya. So, ulitin natin, punta kayo sa about phone, then hanapin nyo lang yung software version, click nyo lang yan, tapos may lalabas dito, you are already a developer, or may ganong lalabas. Then, punta kayo sa ito, developer option. Yan, i-open mo lang siya. Then, hanapin mo yung aggressive. Yan, agresibo sa pagsagap ng Wi-Fi connection. So, kahit maraming nakikonnect, basta i-activate mo lang siya, ikaw yung pinakamalakas sumagap. Ganun siya. So, sa atin lang to guys, walang ibang nakakaalam nito. Baga, ikaw pa lang yung nanonood. So, tingnan mo yung connection ko. Yan. Ayan, yung Wi-Fi. Buksan natin. Ayan. So, check nyo. Ayan. Grabe, oh. From 1 bar kasi siya kanina. So, ngayon, naging 3 bars. Oh, hintayin mo lang. Ayan. So, diba? Ang bilis. May nag-message agad. So, ganun lang guys. Subukan nyo. Comment below if ever may mga question kayo. And then, like nyo kung nagustuhan nyo yung video. So guys, thank you for watching again sa video kung walang kwenta. Hopefully may natutunan kayo, no? So, yes! Thank you, Kuya, dahil sa'yo, napabilis ko ang aking internet connection kahit maraming nakakonect. Galing mo talaga, Kuya! So, always don't forget, no? Parang ang layo. So, don't forget to subscribe my channel, Mike Television channel.
So, click down below kasama ng notification bell. So, huwag nyo alimutan yun. Kasi, para lagi ka-update sa video ko. Every Wednesday or Thursday, nagpo-post ako eh. So, para lagi tayong cool at lagi tayong masaya. So, guys, thank you guys. See ya! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8